Ayan guys, langoy-langoy tayo for today's video. Dito umatubang ang mga bibi. Ayan. Huwag kang mahadok, Ibi. Kaya mo yan. Hababaw lang yan. Oo, paliog lang yan, paliog. At ayan mga guys, ang baysay-baysay na naman ng aming kaagahin. Dahil nandito na naman kami sa Magsaysay Beach. Opo, dito sa aming barangay. Sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar for today's video. Ayan, welcome back mga guys. This is your Maestro Waray para sa panibagong vlog. At ayan, sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre halakhakan. At ayan na nga mga guys, nandito kami ngayon sa dagat. Dahil kami dito ay maglibang-libang kami ng aming mga kaugalingon. Dahil syempre, bakasyon grande ngayon at ating susulitin talaga ang ating pagbabakasyon. Kaya naman, bakit pa tayo magpakalayo-layo kung mayroon naman dito sa aming, ayan o, ako'y naglublob-lublob ng aking mga paa dyan. Bakit pa kami magpakalayo-layo ng pagbabakasyon kung dito mismo sa aming hawan ng aming barangay ay mayroon na ditong beach na pwede naming pagtulnuban ng aming mga kalugaringon. At ayan na nga mga guys, for today's video, nagligo-ligo na nga ang aking mag-ina dito, ang aking mga kasama dito, ang aking asawa si Aileen at ang aking anak na puging-pugi naman ang mana talaga sa kanyang papa. Kaming dalawa lang ang may alam, si Baby Evie. At syempre, ayan ang napakalaking Dumblebee, si Terence na pamangkin ko for today's video. At ayan mga guys, ito nga dito yung dagat sa aming barangay na talaga namang grabe, ang ganda-ganda po dito at ang kaigihan pa po dito, malinis po dito ang kapaligiran at ang mga dumi-dumi lang dito ay yung mga marites. Charing. Walang marites dito dahil guys, exclusive ito dito. Yung para bang kayo ang pagyaon ng beach resort. Dahil nga po, ang beach resort na ito dito sa aming barangay, bagaman dinarayo na po ay hindi pa gaanong kilalang kilala dahil malimit ako lamang po ang nagpo-promote for today's video. Pero grabe guys, ayan o, ang baysay-baysay dito ng aming beach. Kaya naman sulit na sulit kung kayo'y magpupunta dito. At yung mga dumi-dumi dito ay mga darag lamang na mga lubi. At wala po talagang mga chemical dito na mga dumi-dumi. Ayan o. At talagang ma-enjoy ninyo yan mga guys. Opo, kaya magpunta-punta na kayo dito for today's video. Huwag na kayo mag-alaala sa inyong mga baon, kahit bahaw lang yan. Padisan ninyo ng tamban. Nako, swak na yan dito sa dagat. Opo. Ayan guys, langoy-langoy tayo for today's video. Dito umatubang ang mga bibi. Ayan. Huwag kang mahadok, Ibi. Kaya mo yan. Hababaw lang yan. Oo, paliog lang yan, paliog. Nahahadok siya mga guys for today's video. Ayan, summer time na, kaya magligo-ligo na kayo sa inyong mga kadagat-dagata. Ang pangit, kadagat-dagatang apoy. Siyempre sa inyong mga beaches. At ayan mga guys, pauwi na nga kami for today's video. At ayan daw sa mga nagbabalak pumunta dito sa Magsaysay Beach, kung kayo galing ng Rawis, ayan, magpahatid lang kayo dito ng habal-habal o tricycle, sabihin nyo lang Magsaysay Beach. O kaya kung kayo naman galing sa Palapag, kayo tatawid ng Pangpang Pier papunta ng Barangay Kalumutan. At pagdating doon, ayun guys, pahatid kayo dito ng tricycle, sabihin nyo lang Magsaysay Beach. Dito po yan sa aming barangay. Ayan, daghang salamat sa inyong panonood. Yes, you break it down, you. Opo.